Ang lulutuin ko ngayon ay stir-fry vegetables with shrimps. So, isa na namang simpleng recipe. Kailangan lang natin ng 1 pound na shrimps or hipon at carrots, bell peppers, onion and garlic, broccoli. So, gawin natin, i-blanch lang muna natin yung broccoli at saka yung carrots. Yan, pagka-blanch, set aside lang natin to. At ngayon naman ay magigisa na tayo ng garlic and onion at isabay na natin yung ating peppers para maprito siya. So, pagkaprito ng bell pepper, sinet aside ko siya at ituloy na natin ang ating paggigisa. So, nilagay ko na yung hipon or shrimps at saka lang natin to stir. Halu-haluin lang natin at madali lang maluto ang hipon. So, maglalagay ako ng konting oyster sauce pero paubos na yung oyster sauce ko. So, kailangan ko nang lagyan ito ng konting water dun sa lalagyan. So, ganyan naman tayo pag nagluto sa bahay. Lahat ng paraan gagawin natin para masolve ang ating problema. So, maglalagay ako ng konting water kasi nadadry na yung ating pan. Yung water na nilagay ko ay kinuha ko dun sa blanchan ko ng vegetables. So, huwag nyo itatapon agad yun dahil baka kailangan ninyo. Yan, halu-haluin lang uli natin. At saka ako magdadag ng konting ground black pepper. At konting chili oil. At soy sauce. Yan mga ka-expert, minsan kasi nahihirapan akong mag-isip ng ulam lang, pero ito sariling recipe ko lang to, yung kung ano lang yung makita ko sa fridge. So, nag-add ako ng konting oyster sauce uli, yung nilagyan kong lalagyan ng konting water. At konting soy sauce. Gaya ng sabi ko sa inyo kanina, maglalagay ako ng konting soy sauce. Saka lang natin to haluin. Ayan, medyo lakasan natin yung ating apoy. Ayan, para maluto yung ating shrimps hanggang sa loob. So, yun yung ating na-blanch na vegetables, di ba? Ang ganda ng kulay ng broccoli. So, pagkalubog ko dun sa tubig na mainit, hinintay ko lang siya kumulo ng konti at saka ko na siya hinango. So, at yun yung masarap na vegetables. Half-cooked at crunchy. So, yan. Ang ganda ng kulay ng ating gulay. At ilagay na natin yung naprito natin na bell peppers. Lalong gumanda ang kulay.
So, yan. So, partner ko lang dito ay white rice. Pwede kayong mag-partner ng quinoa or brown rice. Yan. At kung nagda-diet kayo, damihan nyo lang yung gulay ninyo. Okay na yan. At isang slice ng toast. So, yan ang ating recipe for today. Kung di pa po kayo nakaka-subscribe sa aking channel, Kusina Expert. Yan, subscribe na po kayo at hit nyo po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Ayan, meron lang nanghingi. Kuhanan na natin. Ayan. Napakasarap po ng recipe na to at hindi kayo magsisisi na lutuin ito. So maraming salamat sa panonood.